Good evening. So, yan, kakagising ko lang. Tsaka, kakagising ko lang, akala ko umaga na. Paglabas ko, sabi ko, naglalabas si mama. Ang aga, sabi ko. Tapos, nag-chat si Janelle. Sabi niya, magpapasentro daw. Sabi ko, at ang aga naman, kasi, ayan guys, so tingnan nyo yan. Tapos tinignan ko yung oras, 5, magsi-6 pa lang. Tapos natulog kasi ako ng 3. Sabi ko, ang haba ng tulog ko. 3 p.m. hanggang ngayon na 6 a.m. Tapos, nalito ako na nag-loading ako kasi nga bagong gising. Gabi pa lang pala. Oh my gosh! Kasi, nag-curious, sabi niya, atabon? Kasi sabi ko, atabon nun, ibig sabihin nun, sobrang maaga. Sabi ko, atabon? Sabi niya, atabon? Nag-question niya yung sinabi ko. Kaya pala, tapos eto pa, grabe yung kaba ko, natulog ako ng 3 p.m. Natulog akong may contact lens, which is napaka-unsafe. So, yun guys, buti na lang. Ngayon ko na siya nakita, kasi mag-video ako, sabi ko, naka-contact lens pa ako, sabi ko. Tapos diretso ko ganon. Ginalaw ko siya, kasi dumidikit yan, di ba? Nagdadry, dumidikit. Buti na lang, nagagalaw pa, oh my God, yung sa kabila. Oh, nagalaw pa naman, oh my God. Grabe yung takot ko, oh my gosh. Siguro dahil lang to sa antok. Ayun guys, kasi palagi akong inaantok. Pati sa school. Sa jeep. Pinakaano talaga sa jeep. Pag wala ako masyadong ginagawa, talagang inaantok ako. Sabi ko, ang haba ng tulog ko, talagang bawing-bawi. Kaso, gabi pa lang pala. Kala ko umaga na. Gosh! So, yan guys. Pupunta kasi ako ng sentro. Birthday kasi ngayon ni Janelle. Tapos, hindi kami nakapag-banding kanina kasi may pasok. Piyok. Ngayon kasi may pasok. Tapos, ayan, ngayon niyayaya niya talaga ako. Pumunta daw ako ng sentro. Magpeperya daw kami. Kasi, sa linggo na guys, yung fiesta dito sa Santo Domingo. Yung sentro. Tapos, may peryahan, madaming paninda. So, yan, niyaya niya ako. Magperya daw kami. Pero, tingnan namin. May Ferris wheel na din kasi doon. So, pasyal ko kayo doon. Kaya, nagbihis lang ako ng pants. At yan, medyo, inano ko lang muna yung sarili ko. Kinondisyon ko kasi kanina, talagang, sabi ko, umaga na. May pasok na naman. Tapos, ayun, ang gago na. Ang bobo. Mainit nga ako, parang lalagnatin. Pero kaya lang yan. So yun guys, dito na ako sa may kalsada. Waiting sa tricycle. Ang tagal. Yes, eto na. Let's go. Sentro po. Thank you po. Simbahan. Hinahanap ko si Janelle. Wala si Janelle. Oh my God. Nag-chat siya. Wait lang. On the way pa lang daw. So, on the way pa lang. Dito muna ako. Excuse. Kaya tala isa. Hello guys. Welcome to my vlog. Hi, ta. Masarado pa lang ka mo. Yeah. Bless. Sa arong, kakababa ko lang. Tulo.
Bukas, Ate Liza. So, wala pa si Janelle. On the way pa lang daw. Dito tayo kay Ate Liza. Magtatambay. So, yan guys. Nandito na ako kay Ate Liza. Wala pa si Janelle. Inaantay ko at nandyan si Zia. Yung isang bata. Pinabantayan muna sa akin ni Ate. Kasi nga, mayroon ditong isa pang mommy. Tapos may anak din. Tapos ayaw nang umuwi ng anak. Kaya, hinatid muna ni Ate Liza. Kasi ayaw na talaga umuwi. Ito dito si Zia. Zia, no! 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 Ayun, asan siya? Ayun siya. No! Kilala mo pa ako? Si Ate Kat. Hindi na! No! Why? Hindi mo nakilala si Ate Kat? Wow, man si Ate Kat. So, yan. Ako muna ulit yung binabantay. Wala pa naman si Janelle. Tapos, tingin-tingin din tayo dito ng mga damit. Ayan. Zia! No! Yan na lang yung palagi mong sinasabi, no! Asan si Wawa? Yan guys, madami yan. Yan pa mga, accessories. Yan, taran! Wala siyang damit. Hinubaran siya. Ayan o. Ay! Charot! Pasundo. Diyos ko naman nag-chat si Janelle. Pasundo daw. Sabi ko, punta na lang siya dito kay Ate Liza. Kasi ako ngayon pinagbantay. Tan-tan. Kito siya. Dito sa may labasa. At pasara na yung iba. Ganto na talaga to. Dati pa si Ate Liza. Palaging late na magsara. Nung nagtatrabaho pa ako dito sa kanya. 7. Tapos mag-8. 7:30. Ganun. Anong oras na ba? 6:28 pa naman. Palang naman. Tapos madaming tao dito sa sentro. Siyempre kasi mag-fiesta na. May karyahan. Saan pupunta? Saan pupunta ang baby na... No! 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 So yun guys, malapit na daw si Janelle. Nasa tricycle na. Tapos malapit na. Sabi ko nandito kay Ate Liza, pupunta na lang yun dito. Yeah, kay puan ko mag-vlog. Wala na akong money. Wala na akong allowance. Depende. Dapat mag-abot sa minimum na $100. 5K. 5K plus. Ayo, pero depende kaya ang 1 month di ko naabot ito tabira ako mag-vlog. Sige. Yeah. Ayan na guys, ayan na si Janelle. Kukugising ko lang. Kala ko umaga na. Magising ko ulit. Nagklase ako. Butay. Ay! Beer! Tignan mo na. Nagklase baga ako. Sabi ko sa imo. Nagklase ka. Anong oras ang klase mo? 4. So, ayan, birthday ni Janelle. Anong handa mo, be? Anong pa-birthday mo pala? Sige, sabi ko kami sa Tom's Mini Mart. Doon na tayo. Anong libro mo? Sa Domingo pa yun? Yes. Wala, tsaka na ako, be. Ang pangit ko. Sige po mo. Royal na lang, pe. Paskina. In-can na lang. Unyo, miya mo. 60. Pares ng price ka at 60. Ano ba gusto mo? Di na ako nakaayos. Dali ako pag-abot ko. Nag-chat ka sa kuya Atabot. Tapos, ikaw late. Eh, kala ko aga na, be. Sabi ko, maklase na naman ako. Si mama naglalaban niya. Ata ba naglalabas na banggi pa baga? May diklong pa. Ito pala, banggi pa lang. Ano lang? Painom ko lang 10 kanina sa araw. Nagbakasindas ang tuloy yan. Yung tuloy. Kaya na. Ay, mama, mali ko to. Be, ano na lang? Ano, ika? Anong maya ko? Sigurado ka kung anong maya ko? Paskina. Ayan, mas yan na. O, to. Pero sa'yo mong tinong ni Papa mo. Talaga. May kwarta ka. Ano? Inkan. Ikaw. Masarap yan. Masarap. Of course. So yun guys, ayan. Nasa peryahan na kami. Ay, alam, may Ferris wheel! Oh my God! May Ferris wheel! Sakay tayo, babe!
Hindi ka pa nakasakay. Hindi ba? Tiganda ako sa ano? Sa Masakay kita. Magkano ba? Masakay kita, babe. Masakay kita. Masakay na kita. Mapabaya kita. May, tawanda ka na lang. May baya ka ba? Sakay ko sa ako. Ano ba? Solo? Ay, tawi, nakasakay. Dapat dalawa lang. Dalawa lang? Ay, pwede dyan ang tulo. Pwede ang tulo. Hindi ba nakakasa? O di pwede. Sa iba siya. Sa ibang ano, okay lang. Sa sunod na lang ako mag-Ferris wheel together. Huwag na, saan magpapasindi? So yun guys, tinatry namin yung Ferris wheel. Nakatakot. 50 pesos. Tatlo. Ano guys, yun ang 50 pesos. Ano? Seryoso? Ayun ba yan? Tingnan, masuwi kita ba? O, bibentan mo na. Ano? Wala din ka, bakala. Siyempre, tawag ka na naman. Oh my gosh, guys! Pinakayon ako. Nagsabi ako. Oh my gosh. Ay, ano pa atras? Hindi ba siya paatras? Paatras siya. Pag gano'n yung ano niya. Pag gano'n magating. Yan sa Wala nakakita. Yan na. Pero nakatry na ako one time. Pinsarang beses pa lang sa buong buhay ko. Grade 7. Stop na. Kano na ba yun? Hindi pa nga. Ah, di ba? Ama, babae ikaw nga baba. Tapos kita ka masakay. Ayos lang. Sure. Baka dagit ka. Charot. Ano ba, bilis ko po to? Nakita ko pa niyan sa... Ano't lang ba? Hindi pa man. Ala, nalimutan ko. Yung ano yung buyong. Lasing ata yun. Lumabas siya ng ano ka ganun. Ang tayo na ba? Hindi pa man tayo. Kami na. Tayo na mas. Uy. Dami. Ay, Sandal kayo lagi ha. I'm not Ito ready. yung dito gagawin dito na. Sandal lang lagi na kami. Sandal lang. Sandal. Hindi ka kayo magagano. Ikaw. Guys, oh my gosh. Sino naman siya? Sandal lang. Napalat siya kayo. Oh, nasa taas ko. Shit! Hindi ka dito Sabi, ano na kami siya ta sa What the stop? nagsakay, may nagsakay. Oh my gosh. Mababa kayo ni mga kuro. Ay, so dati na-try ko. So na-try ko dati pag ganon. Yung diretso magababa. Diretso di ba yung bababa? Oo. Ay, hindi ba siya? Para malayo. Wala lang, goods. Hindi, mahuhulog at ang cellphone ko. Pinapumisan ako, babe. Ayun, tangina mo. Shit! Tangina mo. Stop it! Babe, oh my God. Yung OA, may OA Meron na! Kaya ako. OA po siya. Nasa taas kami, guys. Oh my Yes! gosh. Baka mahulog ang cellphone. Pinapawisan na ako ng malamig. Natulog na tayo, hindi tayo pupunta kasi baka mamukas. Second time ko na to. Yung first time ko makasakay ng Ferris wheel, grade 7 ako. Ano ako naman? Ang kaso sa rock, may pang last week. Ano ako ba nang... Kaya kasi tinay. Uy, uy na nam... Napuwing ako. Alam Wala siya hinain pa ganyan. Kaya sabi ka, ano lang. Mababa na yun, Ibig. Dandan lang, please, yung tuhod ko. Chillax. Relax lang kasi. Nakahawak talaga ako. Oh, grabe yung ano ko. Siya chill lang. Uy, iuwi na. Apagad! Mama! Mama! Shit. Oh my gosh. Kasi alam mo ba yung nangyari? Yung first time ko sumakay ng Ferris wheel, yung pababa niya, talagang diretso, alam mo yung ten, ting, ten, dong, ganun. Yung pag pataas, mabagal. Pero pag bababa, diretso, ganun. Yung pinakamaano.
Oh my God! Ako! Nakakinabahan ako. Ayokong tumingin! Yung tuhod ko, wala lang lakas. Nakakagaling ganito sa tao, sa ano? Mawala kayo sa naman kami! Uy! Kapag ano ka nga, malimo ka ba pagbaba? Okay. Saka na, bako na. Masyado naman tayo. Oh my God, ayun na. Sukalo naman ko kaya, pero sasabay. Ilang ikot ba to? Hindi ko alam. Ayoko nang bumaba. Hindi na magkasunod-sunod. Di ba mababa? Gagi. Uy, makatakot doon. Di ba kaya may tornado na matakas? Oh my God. Enjoy na lang. Okay na. Sa biking. Biking ba yun? Parang pag ano. Oo, biking lang yun. Okay, parang Hoy, nasa taas kami. Oo, charis. Ay, ginanabi. Oh my God. Bababa na kami. Ay! Ayoko na rin. Ay, gosh. Okay na. Ano din siya nagsakay? Sayang ng 50. nagsakay siya sa kaya. Uji, Okay, maganda siya. Sa una lang pala. Sa una lang nakakatakot. Magperya tayo, be. Gosh. Uy, biwa talaga ngayon na nagluluwas. Pero may green. So yan guys, tapos na kami magtaya doon sa Pulapote. Reset na yun. Baka sa susunod na araw, mababawi ko yung talo ko. 100 lang naman. Charis 200. Charot. Magbabalot tayo. Ano niluto ni mama mo kanina? may spaghetti naman. Ano pa? Yung pancit ko lang sa Ano? Sutanghon? Hindi, yung Yung pansit bato? Pancit ba to? Tapos kinaano? Abe, balot. Wala nang balot. Nasaan ang Hindi balot? na dyan mababa ka na. Ano? Saan nga? May nakita ka. So yun guys, nandito kami sa park at may mga nagpa-practice. Ayan, ang ganda. Ay, magpa-perform kasi yan sa sa parade pag fiesta. Ang cute. Ako lang. Iniwan mo lang. Gusto mo yan. So yan guys, may ano tawag dyan? Aurora, no? Eureka, B! Eureka, B! Eureka! Shh! Eureka! Eureka! Sige, so yan guys, madilim. Nakita ko si Eureka ng Aurora ba yun? Alam niyo yun, may naglilibot. Wala nang ilaw, B! Yung naglilibot, tapos may kumakanta, tapos may dalawang cross, tatlong cross sa unahan. Nakita ko si Eureka, tinatawag ko, hindi niya ako nakita. Si Eureka, kilala nyo naman na to si Eureka. Wala kasing ilaw, madilim. Dito kami sa park. Ayan guys, bumalik kami. Ang inoy! Maganda po ako. Bumalik kami dito sa peryahan. Kasi, magpe-perya ulit ako. Hindi ako papayag na talo ako. Dapat manalo ako. Uy, basta! Doon sa kabila ko namin.
So yun guys, si Janelle. Sumakay ulit si Janelle. Ayun o. Sumakay siya ulit. Tapos ako. Ay, tapos na. Come na, tara. Tara. Tara na. Hatid mo ako simbahan. So yun guys, uwi na ako. Bye-bye. Ikaw, hanap ka na din ni kuya mo, di ba? Ha? So yun guys, uwi na kami. Ay, uwi na ako. Sa ito na lang ako. Sa bahay daw uwi si Janelle. Ipaarap mo ako. Oo. Ipaarap mo. Diba, harap ko kayo kaya namin may klase kita sa gabi at ako. Kasi may pasok pa kasi kami bukas. Anong oras na ba? 8:22. Bawi ko, 50 lang, 100 na sana. Tinaya ko pa yung 50, tapos natalo pa. Oh my God. Nakaka-enjoy pag palagi kang panalo. Pero pag talo ka, bye-bye. Saan ka? Yun o, tricycle. Bye-bye. Bye na. Bye guys. So yan guys, nakauwi na ako. Ang oras natin ay 8:45. So yan, tatanggalin na natin yung contact lens. Kasi, ay mamaya na, nandun sa loob. Talo pa din ako ng 200. Di ba bumalik ako? So yun, natalo ako una 200. Tapos bumalik ako. Medyo panalo-panalo na. Nagswerte na yung red cheese. Tapos, nabawi na naman ang bunker. Kainis, 200 pa din yung talo ko. Pero okay lang yan. Wala madilim. Oh, tada! At least nag-enjoy, di ba? So yan, alisin na natin ang ating contact lens. Nandito sa bag. Yun ang bag ko. Puro kalat. So yun na guys, tanggalin natin yung contact lens ko. Oh my gosh. Wala na, dry na. Sige. Right. Ito yung right. Wait lang ha. Madumi. Ito na siya guys. Madali lang paglagay at pagtanggal yan. So meron ako dito solution set. Solution. Siyempre, kailangan natin ng solution. Para hindi ma-dry yung lens. Yung left naman. May tubig siya pero tanggalin natin. Ayan, di ba? Bawal to sa school, pero nag-contact lens ako kanina. Sabi sa akin ng isang nasa clinic, buti nakapasok kang may contact lens. Sabi ko, may grado po to. Malabo na din kasi talaga yung mata ko. So yan, ayan, malinis na tayo. Mas maganda pa rin pag natural. Ang pangit ko kanina sa mga video, ang tsaka kasi ng lightning. So, ayan guys, thank you! Thank you for watching. Thank you sa mga sponsor. Si Sir Joel, shout out po. Sponsor natin yan. Nag-sponsor yan nung sa Dibu. Ayan, big help si Sir Joel. Tinulungan niya ako sa mga kulang. Actually, dami ko kasing kulang nung sa Dibu. Parang inasa ko na sa kanya. Kaya yan, thank you kay Sir Joel at sa iba pa. Ayan, anonymous yung kasi ayaw naman magpakilala. So yun guys, thank you. But sa mga viewers natin, of course, dahil sa inyo, kaya tayo may revenue. Sa mga loyal viewers natin dyan, shout out sa Team Pahuay, kila Kuya Nolly. So yan, ingat kayo palagi, always. At sa mga angels, sa mga new angels. So yan, shout out sa inyo. Bye-bye!